Vibes! Vibes! Kakapoy, ani. Uy, ganihan ako sige kin ani. Uti ko ni guwapa. Ay, buto mo dito tubig. Vibes! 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 Ano ba manggapon ko ni guwapa? Kapoy, ani. Punat sila kong tubig. Naya, uy! Ano naman ka diri? Ano ko ibaligyan ni mo? Panigi ka na dali sa Singapore. Panagsara ni Makit-on. Pagtsur pa. Kaldiro ba na? Ang mahal pa kay Nate. 8 million. Ay, halon dito siya. Ano naman ang kuhanin mo din ha? Nay, sige mo kong TikTok. Haggard ni mo, uy. Higap mo kung guwapa na. Sige, balik mo siya, ibalik. Wait, sige, ano, kapoy lang ito. Gabihin mo kahapon sa higap mo guwapa. Ano, adik na katong TikTok, no? Wow. Tungod ako kay sige, pag-guwapa. Kasi mo, gamit. Ananay. Pwede na sa ninimkan, ang kumakaon niyo mo. Ako na lang ni Kuya, ako na lang padala ang bayad sa mga anak. Sige, una-una na lang ko eh. O, pag-amping-amping dira ha. Nauto-uto ang buang. Kasakit-sakit yan. Ano magkaday? Bidan! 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 Sama Bidan! Masama! Kanak ko na siya! Ha? Oh, sulod! Sulod, dali ah! Dagat ng anak! Sulod! Dapat! Pagdaan na siya! Pagdaan! Ay, hapon pa na pag-hapon. Hapon eh! Ah! Bakit sama ka, Day? Kano ko nalagit niya? Asa mo din banana niya, Day? Wala ba yung doktor ka rin? Manawag yung tagmananakang na. Ika, tanong ka. Banana ba? Bane. Ito sa kwe. Banana ba? Ayo! Ayo! Banana bang? Tuyo. Matos ako dito sa mga pa kay. Kalak ko naman dito ang umika. Sige. Dali. Anak. Ay! Tara!
na chat ka din, ma'am.